Okay, good morning. Good morning. Andito tayo sa New Tablera Insular. Bili po tayo ng pulbos para sa kornisa. So, kailangan po natin kornisa. So, naubusan tayo ng pulbos. Casting. Okay, so ito na po yung mga binili natin, oh. Pulbos para sa paggawa ng kornisa. Yun. Okay, thank you. So, 495 po yung isa. So, bumili tayo ng 20. So 9,900 po yung 20. So kami lang po yung gumagawa niyan. Kami na po yung fabricator. So matagal na po yan na natin, business. Nagtitinda rin po tayo ng mga ganyan, mga boss. Yung kornisa. So tara. Okay, dito na tayo. Pababa na lang natin ito kay Jerome. Okay. Okay, so ayan, magandang araw po mga boss. Andito tayo sa bahay ni Chinito. Ayan, oh. Nung spoiled na Chinito mga boss, spoiled yan mga boss, oh. Nagbabalik mga boss. Ang ganda na ng bonsai niya simula nang umalis siya sa akin, oh. Gumanda. Oh. Iba talaga pag gaganda ng mga bonsai nyo. Oh, tira, oh. Ayan, oh. Mga trim nyo. Jelikod tatambra, jelikodan. Ha? Jelikod. Ibag? Wan. Ibag? Wan, ito na, data jibag ko. Ilak. Okay. Ayun na, namatay. Kamusta ang sa abroad? Matagal kang nawala. Oo. Hirap ang buhay doon. Hirap? Hirap buhay doon sa abroad. Talagang Magbabalik doon. wala. Napabayaan mo pati yung bonsai mo. Kasama natin siyang pupunta sa Kasi sa pila dito. Oo nga. Sa tara. Ranger to, Ranger. Ranger itong kasama natin mga boss. Nag-training kaya lang tumatambay na lang doon sa harap ng bahay nila. Po. Ayan, no, dito na tayo sa bandang mga Taram. Pulis, kuha ni patrol. Nabangga niya yung pulis. Pulis yung nabangga niya. Ayan, no. Anong pulis yan? Kalawakan o ano? Pangasinan. Mga Taram, Pangasinan, no? Magkabangga. Sumampa dun sa may sa may barrier. Ito yung isang nabangga, oh. Itong kabanggan ng pulis. At least naka-responde agad yung pulis, di ba? No. Yun ang kagandahan. Ayan, kaya ingat mga boss. Ingat sa pagmamaneho. Mabilis masyado yung mga patakbo nila kasi malaking damage. Taga mga Taram yung police car. Bulinaw na tayo. Lapit na tayo sa Anda. Hey, papasok na tayo sa Anda.
stasyon nyo, Toy? Ito, Jay Bayan. Ha? Jay Bayan. Bayan. Mamaturog ka ba tita? Hindi ah. Garahe yung patruhan. Balik yung station na balik yung garahe. Okay. Sa Anda Bridge na po tayo. Parina, ano? Parinyata na. Okay. Welcome to Barangay Dulawan. Lapit na tayo. Okay. Dito na tayo. So, linis na lang po kami ng bahay. Gal, adapter na lang, Gal. Diyan na. Okay. Ayos. So saka na natin ano to, i-vlog pag malinis na. Saan mang sulok kami nagbubuo, tumimemlv sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay nasak. Ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat. MLV ang sagot, ito'y tamang daan. Sa interior design kami pinuno, kapansin-pansin pagbuo. Okay, magandang araw po. Ayan, magandang gabi na pala mga boss. So katatapos lang po namin maglinis dito sa bahay. Tapos yung mga punch list, inayos na po natin. So pati dun sa may bandang TV console tsaka sa bar counter, naayos na po yung mga punch list dun. Pati sa ceiling tsaka mga pintura. So project po natin dito ay ceiling, tapos ceiling paint, tapos TV console tsaka yung bar counter. So yan lang po yung naging project natin dito. So itong bahay, so dati na pong andyan yan. So hindi po kami yung gumawa nitong bahay. So pero papakita ko pa rin yung ibang parte ng bahay na to. So project natin dito, ceiling ng mga boss. So yung nagtatanong ng floor plan, so hindi po kami yung gumawa nito mga boss. Ceiling lang. So nung punta po kami rito, unang punta namin dito, gumawa ko ng 3D animation. So interior 3D animation. So makikita nyo doon yung itsura nito bago matapos yung perspective niya, yung animation niya mismo. So bago natin sinimulan. So nung ginagawa na po natin noon, pinakita ko doon sa client natin, nagustuhan naman nila. So ayun, nagdiretso na po tayong nagtrabaho. So unahin na natin dito sa may garahe. So dito PVC ceiling lang po yung ginawa natin dito. Yan. So naka PVC ceiling po siya, tapos mga panel light na 6 watts, tapos circular light. So meron din kwarto dito. Dito sa may garahe. Ayan, no. Okay. So tapos yung kornisa na ginamit natin dito, yung model na ayan, MLB, tsaka yung model na 45. Tapos naka-tricolor po lahat yung ilaw na ito mga boss. Ayan. Pati pin light, pati circular light, pati yung LED strip po natin, naka-tricolor po yan. So ayan, punta natin dito sa kabila. Ayan. So ito yung kusina nila. So naka PVC ceiling din po siya. Ayan. So punta na naman tayo rito sa may loob. Ayan, ito na po yung loob mga boss. Nakapaglinis na rin po kami rito. Ayan. So yung kornisa dito, ganun din, model na MLB. So ayan, check. Ayan. Pero pinapinturan nila madam ng gold. So combination po siya ng gypsum board tsaka PVC ceiling panel. Tapos yung mga ilaw dito na pumunta, tayo po nag-supply niyan. LED strip, aluminum profile, pin light. Okay, so yan na po. So dito, hindi pa nakabukas yung ilaw dito. Naka-off, yun. Ayan. So pwede mo siyang
i-remote. Ayan, pwedeng white, pwede ring ano yan, pwede ring yellow, yung warm white yan. So ayan o. Tapos pwede mong patayin, pwede mong buksan. So ayan pong kaganda ng ano natin, LED. Ayan o. So makikita nyo dun sa part 1 ng video yung 3D animation nito. So ganun po yung nangyari. So ang kulang na lang dito syempre yung pintura sa wall. Tapos yung modular kitchen doon. So hindi pa kasi tapos ito mga boss, ito lang po yung pinauna sa atin. Tapos ang kulang na lang po dito yung mga center light. Gaya ng chandelier. So yan na lang po kulang. So dito combination siya ng gypsum board. So gypsum board lang po to. Tapos may kanal po tayo region na nalagay na choco brown. Burger brown. Kaya nilagay natin kulay dito sa may kanal. Tapos may mga pinlight din po siya. Tapos yung mga cornice niya ay kulay gold. Ayan. So ayan. Okay. So pipicturean ko rin ito mamaya. Tapos TV console. Ayan. So ito rin yung makikita nyo dun sa 3D animation natin. So ayan na. Ito na po yung actual. So ang gamit po natin dito marine laminated board na walnut. Tapos yung matte white na marine laminated board. Siyempre naglagay rin tayo ng aluminum profile na may LED. Tapos yung board na ano na to tawag dito, Kalakata Gold, yung nilagay nating UV board yan. Tapos may mga PVC floated panel. Ayan. Tapos dito drawer. Ayan o. Ayan, so close po siya. Ayan. Okay. So drawer din yung sa baba. Ayan. Tapos dito naman may aluminum profile door tayo. Tapos may mga floating shelves. Ayan. Tapos siyempre may aluminum profile din na with LED. Tapos marble po yung UV board na nilagay natin dito. Yung ganyang kulay. Ayan. Okay. So dito naman tayo sa dining. Dito sa dining. So ito po yung dining mga boss. Combination siya ng aluminum profile tsaka cove design. Ayan o. Lagay mo ng kulay. Ayos. So ayan po kasi yung dining. Tapos ito po yung kitchen banda. So bar counter lang muna yung pinagawa sa atin. So dun sa 3D animation natin makikita nyo yung kitchen cabinet natin dyan. So combination siya ng dito lang pala, ang ginamit nating board dito, yung PVC foam board. Tapos naglagay rin tayo ng aluminum profile. Tapos may ilaw din. So back to back po yan. So ginawa ng may-ari. So sabi niya dito may lagay yung mga display tsaka doon sa likod. So ayun, sinunod natin. Tapos may PVC floated panel din po siya. Okay. Tapos sa likod nito, ayan o, may wine rack. Ayan. Tapos, ganito lang. Yan lang po siya. Ayan. So, ganun din doon sa harap. Ayan o. So, si sir po yung nagano nito. Nag-suggest nung ganitong ano. Kasi yung karaniwang ginagawa natin, andito yung salamin. So, sa kanya, dito naman. So, dito naman tayo. So, dito, may isang kwarto dito sa baba. So, ayan po siya. So, dito yung mga kulay dito, kulay white na lang. Flat white ng Davis. Tapos dito semi-gloss ng Davis yung lagyan natin dito sa may cornisa. So tricolor din po yan mga boss. Tapos sa CR, siyempre nagkisama rin tayo rito. So punta naman tayo din sa sa taas. So may dalawang kwarto rin sa taas, master bedroom tsaka room 2. Sa hallway, so ganyan lang po siya. Tapos dito sa may room 1, ay room 2. So ayan, gypsum board din po siya. Siyempre, naka-tricolor pa rin. Pati mga LED niya, pati yung center light niya. Yung circular light. Okay, so walk-in closet. Tapos ito po yung toilet and bath. Okay. Punta naman tayo sa master bedroom. Ito po yung master bedroom mga boss. Ang ganda na. Ganun din. Gypsum board, naka-cove design. Okay.
So ceiling lang yung project natin dito. Hindi po kasali itong bahay. Saka mga tiles, lahat yan, mga pati tiles dito sa toilet and bath. Hindi rin kasali sa kontrata natin. So yan lang yung naging project natin dito sa Anda, Pangasinan. So papakita ko na lang yung picture sa last mga boss. So syempre bukas uwi na po kami. So bago kami umuwi, ano po tayo, shot po tayo. So nagluluto na sila ng ano ba to, talaba. May talaba tsaka yung pulutan na na isda, bangus. Okay, so yan lang po yung project natin dito sa Anda, Pangasinan. Ceiling paint, TV console, tsaka bar counter. Okay, so ayan, shout out. Ayan, shout out kay Sir John Carlos Cativo and family. So maraming salamat po sa tiwala at kami po yung napili niyang gumawa dito sa bahay nila. So syempre kung wala tayong may papakitang project na ganito, kung wala tayong project, wala tayong may papakitang magandang gawa katulad nito. So maraming salamat po. At ingat po kayo dyan. So maraming salamat po at God bless. Saan mang sulok kami nagbubuo, tumimemel sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay nasak. Ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat. MLV ang sagot, ito'y tamang daan. Sa interior design kami pinuno, kapansin-pansin pagbuo ng mga kwento. Team MLV o lumilipat, sa bawat proyekto kami nagtutulungan. Mula sa kisame hanggang modular cabinet, 3-day animation kami laging tampok. Sa mga dingding, nagkukwento ng buhay. MLV sa paggawa ng tahanan ay tunay. Makukulay na ideya ayaw naming palampasin. Sa bawat sulok, pag-ibig ang binuhat namin. Kisamin na mataas, may sinag ng liwanag. Perpekto sa hitsura, sa galaw ay walang sagabal. Ang aming misyon, hindi lang basta disenyo, kundi tahanan ng